panahon. Bulan sa. Init kaya ito ano po an? Init kaya ito ang gasol. Gasolbong aso. Biar kung saman mo kami dire nga nira mong tirada halita na po may karugtaas ni og in case of emergency manak siya lubin. Ano sa man eh? Basta nga na palo. Malilit siya. Pangpalambot lods. Tangan siguro natugtangan no? Nasirapin ko ito. Kuan man to si floor delisa. Floor deli second floor, third floor. Ato talaga pagpisok sa ato, indok naon, namatay. Huwag ko lang ulan.